Hi mga te! So, on this vlog, tuturuan ko kayo paano ba tayo makaka-print galing sa cellphone natin. So, specifically, it is an Android phone ang gagamitin natin. So, paano nga ba tayo makaka-print from our cellphone ng libre? Kasi may mga madadownload tayo online na mga printing software or application para makaprint tayo galing sa cellphone na nada-download nga natin pero isang print lang ng document ang pwede nating i-print, and then after that pinapabili na tayo nila nung software. So it is a paid version talaga ang lahat ng nasa Play Store. So on this vlog or on this tutorial, tuturuan ko kayo paano tayo makaka-print from cellphone ng libre. So first, dapat meron tayong Android phone, of course, na ganito yung port. So actually, ang Androids, pare-pareho lang ang port nun. And OTG Connector. Mabibili nyo to sa halagang hindi naman naabot ng 100. Nabili ko yun sa Shopee, sobrang mura lang. 45 pesos, 25, mga ganyan. And of course, printer. Kailangan natin ng printer. So, ako Epson ang gamit ko na L220. Kukunin natin yung cable na naka-insert sa computer ng printer. Ganyan ang port. And i-connect natin ang OTG connector. Yung port ng printer. Ayan. So, ganito mga te. And after that, i-connect natin to sa phone natin. Ayan. There you go. Ayan, connected na siya sa phone natin. And in my case, sa Oppo kadalasan, kailangan pa natin i-on ang OTG natin para ma-detect yung USB na nakakabit when using OTG. Pumunta na kayo settings, additional settings and OTG connection. I-on nyo lang mga te. Ayan. So, kita nyo, ito yung software na gamit ko. So, para ma-download natin yung software, since naka-install siya sa phone ko, ayan, pangalan, Printer Share. So, para ma-install natin yan, kailangan nyong mag-install ng AC Market. So, ang AC Market is a market store, parang Play Store. Dito natin ida-download yung Printer Share. Pumunta lang kayo sa Google Chrome, and then Google is search nyo lang ang AC Market mga te. Ayan, AC Market. Kasi sa AC Market, moded yung mga karamihan dyan na apps, which means paid version. So, bayad, libre. Ayan, AC Market. I-click nyo lang yung first na makikita nyo sa Google. Then, yes, loading pa. Wait. So, ayan, kapag natapos na mga te, ay mag-load, i-download nyo lang yan. Natapos na mag-load, na punta na kayo, na-redirect na kayo sa website. Ayan, i-click nyo lang yung download lang, and then download. So, since na-download ko na to, hindi ko na kailangan i-download ulit mga te. And then, after nyo siyang i-download, ayan, i-install nyo, and then open AC Market. Open nyo siya mga te. And after that, ang hina ng internet ko. Okay, i-search nyo lang sa AC Market yung pangalan ng printer natin. Ayan, Mobile Print Printer Share. Mobile Print or pwedeng Printer Share lang mga te. Printer Share. Ayun. So, ayan yung, since installed na kasi sa akin mga te, nakalagay dyan sa right part is dapat download or install. I-click nyo lang yan. So, installed na kasi yan sa akin. Hindi ko na i-download mga te. Kapag na-install na siya, ayan, makikita nyo siya, Printer Share.
open nyo lang, and then documents, kung ano yung, hanapin nyo sa folder nyo kung ano yung documents na i-print nyo. Ayan, so for example, pipili ako dito na ipiprint ko. This one. Okay. So, ayan. So, since nakakonect na siya, nandiyan na yung printer, and then pwede mong i-select yung printout mode. Gusto mong draft ba yan, or normal gray, or very high. Kung ano yung gusto nyong output niya, yung printer output niya. Gusto ko draft lang, para mabilis. Kasi ano lang naman to, documents lang naman. So, i-click nyo yung check. Wait. Yung check na nag-gray, dapat maging green yan. Yung check na icon. Dapat maging color green yan siya. Check nyo lang. Wait lang, ano ba to? Ayan. So, dapat maging green yan. Means, select nyo yung part na ipaprint nyo. Okay. So, ayan. Lalagay tayo ng papel, syempre. Then, click print. Selected. Yung selected nyo kasi sinelect na natin yung page kanina. Yung one page lang ipaprint natin. Ayan. Sending page 1. There you go. Magpo-print na yan siya, mga te. I hope meron kayong natutunan, mga te, on this tutorial, and sana magamit nyo tong tutorial na to. So, please don't forget to subscribe and hit the bell button, mga te, if you have learned something about this tutorial. Okay, please, please, please. Thank you so much. Ayan! Lumabas na yung pinrint natin. So, ito yung output kasi draft lang yung pinili kong print. Print job has been sent to the printer. Okay na, tapos na siya, mga te. So, yun lang. Good job!